Ibunyag ang nakatago. Handa ka na. Kung saan yung mga mahilig sa Netflix and chill, ako nga pala si Paolo lang. Ang paborito niyo ang paranormal investigator. Ngayon dadaanan natin ang unang-unang horror/crime Filipino comics na lalabas sa Netflix. Sa pagkakalam ko, ito pinakaunang Filipino horror comic na maisasalin sa isang anime na series. Kaya ngayon dadaanan natin yung magbibigay tayo reaction dito. Ito ay gawa ng manunulat na si Budgetan at ang artist na si Kajo Baldissimo. Atin na simulan! Ang pangalan nito ay 13. O diba Rakim, sabi ko sa'yo magagamit mo yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Antay 3, tapos 60, tapos 50 yan, boss. Atin na simulan. 13 official trailer. 45 trending. Anime. Konnichiwa. Apparently, the train broke down over the Guadalupe Bridge. Wait lang. Bakit Ingles? Ayoko ikalapin mo Tagalog. Yun. Gusto ko. Bigla na lang daw tumigil ang tren sa may bandang tulay ng Guadalupe. Maganda pa rin ang dub At natin. nakita na lang at sandamukal na missing persons reports. Tabi-tabi po. Kumusta ka na, Munting 13? Magandang gabi niyo. Yes. Pwedeng ano yan. Pwedeng may... Isip, Nuno. Isip. May panahon na sadyang bahagi ng ating mga buhay ang mahika. Di maipaliwanag. May basto. Tabi. Kaya ang ating pamilya ang naging tulay sa pagitan ng isang katauhan May at sa mundo lineage ng siya. karitan. Ano yung karitan? Kariton? Ano ba talaga itong haharapin natin? Pilit ninyong itinataguyod at pinoprotektahan ng nasira mong ama ay matatapos na. Kasi sana meron cameo dito si Arera, si Tito Ed. Para to si Tito Ed pero babae na cute. Tumutulay ka sa napakanipis na kable, Munting 13. Akala ko 13 years old siya, akala ko loli kaya Hindi ka pwedeng makampante sa karitan ngayon eh. Yes! Kala mo gawang ano talaga? Babay lang mandirigma, manggagamot at sundalo. Hank, tiyanak ang hinahanap natin. Tagol! Narinig mo ba siya? Tinatawag ako. Kung ako ang tatanong, Nasaan ang sabaw? Kapag pinigilan kayo ng lakan, patayin niyo siya. What? Bakit dalawa? Shay Mitchell at Liza Soberan? Ba't dalawa? Ginamit lang to si Liza para lang i-clickbait. Pero okay lang, marketing yan. Naiintindihan ko yan. Ganyan din naman yung kay Paolo Belino sa Goyo. So kung dalawa, isang vocal cord ba sila? Naku, kaya din kausapin ni Liza ang mga multo sa PLDT para tulugan siya. May mas malaking nangyayari rito. Dapat patuloy tayong magtulungan. May namumuong unos at may mga sinungaling din sa mga kakampi mong handa kang traidorin. Crispin, Basilio, tara! Oh, the Crispin at Basilio! Tapusin na natin to ngayon. Saka mo na yung technique! Ang ganda! Ang ganda ng trailer, man. Kahit budget ang pangalan ng manunulat, hindi budget ang pagkakagawa dito. Ano, diba? Isa-isa na kasi tinatanggal sa Netflix ngayon yung mga iba pang mga series nila. Kasi may kanya-kanya na, di ba? May Disney Plus, may Amazon Prime, HBO Max. May kanya-kanya silang Netflix. So talagang labas ang Netflix ng mga series nila. At ang ganda yung pagkaka-rendition dito. At sa pagkakahalungkat ko dito, marami sila daw kinuha doon ng mga voice dub na Pilipino talaga. Half Filipino pa iba. Oh, may Pilipino! Hindi na, pupunta rin mga tao doon. Simon De La Cruz. Tingnan nga. Basta kala ko Manny Pacquiao, kinabahan ako. Alam na dito si Manny. Eh, Nico, di ba? May mga half yan, oh. Darin Chris, half. Eto, ito yung Filipino language. Ako si Lisa. Sana walang sinigang. May sinigang dyan, GG na. Okay, kaya pala half. Kala ko hati-hati sila. Ito yung Filipino language. Kasi mas maganda dub ng Pinoy. Nagpapatawa ka ba? Gusto ko talaga makakita ng hindi lang snippet ng Pinoy na kultura. Talagang yun yung pinaka-series, yun yung gusto ko eh. Ito ilalabas sa June 11, tara abangan natin. At iba nasa na mga memes, ipagyan nyo ako ng 13 na memes ngayon na galing kay Roberto. Ginoong Nuno at si Orwesta. Pero swego, wala, bigla pa rin titigil. Pero ka bang panlaban sa buhaya ha? Yan ang pinakamahirap sa mga buhaya at mga walang silbing opisyal. Yan ang hindi kayang labanan ng mahike. Ang money, budget stance. Bakit mga gayton tugol? Literal naman, di ba? May kakainin din dyan. Mga Konnichiwa po siya, naiihina. Pilipinoy na nga, anime pa. Maganda pa yung quality. Nakasan ng barangay 143 ko, pocha.
Nanood! Kay Ed. Me on June 11 watching 13. In a pile of missing persons reports. Tabi-tabi po. Greetings, young Trece. Good evening, Nuno. Pilipino dam! Nasa na! Isang damukal na missing Yeah! persons reports. Tabi-tabi po. Kumusta ka na, Munting 13? Magandang gabi, Nuno. 警察には失踪届が殺到してる。 Tabi-tabi po. Yo, Little Torrese. Konbanwa, Nuno. Gagi, legit ba yun? Ano legit yun? Kala ko in-edit lang. Oo, aras pa rin. Tabi-tabi po. Pero, pinakamagaling talaga sa dub, syempre, mga Hapon. Yan ang kanilang bloodline limit eh. Lahat yan na-excite na ako noong June 11. Di na kailangan paglaban-labanin yan. Lahat tayo panalo dito. Di ba sabi na kami nga ni Easy Meal? Sunod. Pinoy's official 13 trailer RPG Metanoia. Hoy, pinanood ko Saving Sally. Nung college ako, meron akong pass para panoorin ng libre lahat ng mga indie films. So, ganda yung Saving Sally, panoorin nyo din yan. So, ngayon, ang gawin nyo, kaya nakantay nyo yung June 11, panoorin nyo yung Dayo at saka Adarna. Yan ha. Lagay mo na rin Barangay 143 dyan. Hindi ko maintindihan. Hindi naman porket gusto mo yung isa, ayaw mo na to. Di ba? Mabuti nga na nagiging masa to eh. Di ba? Sa mga Konichiwa, sa mga hindi naman mahilig sa anime, na pag ito pinanood nila, makikita nila to. Kahit 10% lang makita to mga ibang indie films ito, mga ibang hindi nakilala, panalo lahat. Pare, pinakagusto ko, Barkada Trip, ang pinakauna. Mas una pa yan sa Netflix. Barkada Trip. Lumalabas sabi ang kabataan. Tama na, sunod. So, live action. May live action na agad ang 13. Kamusta? Ako ay Nano. Nano. Magandang gabi, Nuno. Si Dagul. Masarap akong makilala. 666. Ako si Nano kasi, botya gagamit ka lala ng Ako ay Nano. Google Translate, tamahin mo naman. Masarap Para, akong makilala. ayun pala yung Girl from Nowhere. Botya, kala ko live action kamukha na niya. Kalikin Bears puti. Gajime, ABS-CBN, Filipino, Netflix, Filipino. Simulan na ang laban! Maganda pa rin. Dapat kunin nila yung sa Ghost Fighter eh. Yun talaga believe na ako sa Netflix pag nakuha nila yun. Sunod! Jokson yung Mikasa did not marry. Kasi past tense na to. Ito past tense ulit mali. But rather she went to Philippines and became a wak-wakan. Ano what the fuck? Bahinang nila lang. Like Art of Night. Magandang gabi doon. Well, literal naman na maliit talaga siya. Maraming salamat. Sunod! Nasa lubong mo to. Huwag nyo ginagalit si Dagon pag yan, tumalon. Ito ba yung wakwak? Aswang. Aswang pala yun. Vampiric, bird-like creature in Philippine mythology. It is said to snatch humans at night as prey. Similar to the manananggal and the ek-ek. Para sa itong bakla ng ek-ek. In rural areas of the field due to its ability to fly. The difference between the mananggal and the wakwak is that wakwak cannot separate. What am I gonna say? Napaka makulay talaga ang ating mythology, Philippine mythology. Para iba't ibang version siya ng iba't iba nila nakikita sa mga bulubundukin nila. Nalala ko dati nung bata ako, tinatakot ako na may kapre daw doon sa puno ng mangga na malapit sa amin. So, nakabike ako. Pinupunta ko, nasaan yung kapre dito? Wala akong makitang nagyoyosi. Nakatitig lang ako matagal. Mas doon ko naisip, kaya pala nila ako tinatakot para umuwi ako ng maaga. Naitadya ako na nung bata ko. Huwag kang matakot sa mga mahalin mo yan dahil parte yan ng ating kultura. Sunod! Look, anime features are still in the Philippines. Nakita ko na ito eh. Sa Charlotte. Ayun, hindi pa ka nasa likod. Visit news store. Hindi sila naglagay ng Kasi yung tindahan ni Aling Nena. Ay yung Nation. Nagising siya. Naisikay siya bilang isang Pilipino. If you move, you fire. Dapat tinagalog nyo. Who are you? Matagi-English sa Pilipinas. Sa BGC ba to? Paano ba nakausap ka na isang konyo dyan? Ito, di ba ito? すごく便利な能力だな。クリスチャン What do you look? Umay. Umay. Yung mga maganda nagsasali ng nakapon sa Tagalog. Umay. Angelo. Oh! Huwag mag-isip yan ng tunay na Pilipino. さすが能力者を見つけてるんだな。 PNP Pidea to, double by Bastamer! Kailangan talaga pag Pilipinas ganito ang background. Kailangan talaga hirap kami. Hindi pa pwedeng guminhawa na kami kahit papano. Sige lang. Si Paborito niyo influencer. Sarili mo kapatid! Ha?
Tito, wag! Lunto ka na naman! Tito Wani, gagawa ka na naman ng board! What? Are you Angelo? Who are you? What do you want from me? Ba't sila nang English lahat? Ability is Mahinang dub! to use the ability. Yes, ay hindi na ako magiging Pilipino! Sa wakas! Motolite? Yes. Kapapaligiran na namin kayo, Cardo! Labas! Yeah, ayan Charlotte, ayan Rel. Kuha nila, yeah. Kuha talaga nila. At panghuli, that's how you cast sa Southeast Asia, Netflix, Disney+. So, sobrang paling-paling yung mga pinipili ng Disney Plus pa nagkakas sila ng mga Southeast Asia. Masyado ng westernized, masyado ng, may tawag sila doon yung white, punong-puno ng mga puti. Mas maganda kung ikakas mo ang isang Asian na series na mga Asian din. Para mas ramdam ng manonood na kultura nila itong pinapanood nila. Diba? Na isasalin sa ibang salita para makita mo. Ganon din naman, tag nanonood ka na anime, nakita mo ang kultura ng mga Hapon. Parang sa pag-alam lang yan ng ano ibig sabihin ng 13. Di ba, Rakim? At doon natatapos sa ating reaction doon. Sana gusto, relax lang yun. Gusto ko lang daanan. Siyempre nakaka-proud yan, mapapositibo man yan o negatibo. Ako ulit si Paolo 13. Huwag nyo like, share sa mga mahilig sa anime yung friends. Huwag nyo subscribe. Paolo lang.